Welcome sa zipline.com. This video, tutuloy natin yung ating series on calculus, no? And in this video, itutuloy natin yung pinag-usapan natin sa calculus 1.47, no? And sa previous video, sa 1.47 ay meron tayong observation, no? Sa mga rational functions, no? Sabi natin, in a rational function, f of x equals p of x over q of x, where q of x is not equal to 0. If the degree of p of x is less than the degree of q of x, then the limit of p of x over q of x as x approaches infinity is equal to 0. So, kung naalala nyo yung rational function, ibig sabihin function niya na yung kanyang numerator ay polynomial at ang kanyang denominator ay polynomial. Of course, we cannot divide by 0, kaya q of x should not be equal to 0. No? So, pag malaki yung degree ng numerator, ano ibig sabihin ng degree? Yun yung may mas malaking exponent, no, sa polynomials. Yung degree is the highest exponent. So, for example, meron kang polynomial function x to the 5th plus, for example, p of x equals x to the 5th plus 2x plus 3. Then, meron kang 5, no, as the largest exponent. Yun yung ating degree ng function. So, pag mas malaki yung degree nung nasa baba, dun sa or mas maliit yung degree nung nasa taas kumpara mo dun sa baba, magiging 0 siya, no? Nakita natin yan from the previous video. Hindi natin uulitin to, kasi na-discuss na natin yan sa previous video kung paano natin to na-observe. And pagbaliktad naman, pag mas mataas naman po sa numerator, mas mataas naman yung degree niya dun sa denominator, then the limit could be either positive infinity or negative infinity. Tapos, pag pareho naman sila ng degree, no, if the degree of p of x is equal to the degree of q of x, then the limit of p of x over q of x is, as x approaches infinity, is equal to a sub n over b sub n, where a sub n and b sub n are coefficients of the highest powers, no, of x. So, kung alin yung merong highest power, yun yung i-consider natin na number, no? So, sa video na to ay i-relate natin yung mga ibig sabihin nitong mga limits na yan, no, as dun sa graph ng function. Okay, so bigyan natin ng few examples. For example, sa first number natin, no, what is the limit of 1 over x as x approaches infinity? Well, I think this is obvious, no? Na-solve na natin dito. And intuitively, ano nangyayari doon sa 1 over x habang lumalaki yung x natin? 0.1, 10, 100, 1,000. So, nagiging maliit to, no? It becomes closer and closer to 0, no? I think we've already discussed that. And also here, ano ba yung 1 over negative 10, negative 100, negative 1,000? Ay, pupunta rin yan sa 0, no? Okay, so, ibig sabihin, since yung left-hand limit niya at right-hand limit niya, hindi left-hand limit. Ibig sabihin, the limit of 1 over x as x approaches infinity is equal to 0. Pareho silang 0. So, tignan natin yung interpretation niya. Burahin yung sinabi ng left-hand and right-hand limit, no? Hindi yun applicable dito. So here we have, let's check the graph, no? Ano ibig sabihin nito? I already plotted the graph, naka-hide lang siya. So let's have this graph. Ito yung graph ng f of x equals 1 over x. So ano ba ibig sabihin nung sinasabi natin na as x approaches infinity? Ano ibig sabihin ito? Dito sa graph. Ito yung x mo, di ba? This is your x-axis. So, ano nangyayari as x approaches infinity? Ano nangyayari dun sa graph? Wala naman tayong graph dito. So, ito yung titignan natin. Ano nakikita nyo dun sa graph? As x approaches infinity, what happens to the value of the graph? Ano nangyayari dun sa y niya? Palapit siya ng palapit sa 0, no? Kaya palapit siya ng palapit doon sa x-axis kasi yung kanyang y value ay palapit ng palapit sa 0, di ba? Palapit siya ng palapit, no? Well, makikita mo naman yan intuitively kasi kunwari 1. Pag ang ang x mo naman ay 100, for example,
di yung y mo magiging 1 over 100, which is a very small number. So, pag very small number mo, ang y will become very, for example, sa 100 yung x natin, become 0.01. The y value, no? The value of the function, y for example, is getting closer and closer to 0. And pag 1,000 naman to, yung y magiging 0.0001, no? So, palapit siya ng palapit, pero hindi yan magiging 0. Limit lang niya yung 0. Kasi, kahit ano yung substitute mo dito, you can make the number as, you can make x as large as possible, no? 1 million, 1 billion, 1 trillion. But, yung value ng y natin, hindi siya magiging 0. Kaya hindi yan, ibig sabihin ng hindi magiging 0, hindi siya tatama doon sa, hindi siya tatama doon sa x-axis. Ganun din dito, no? Ano ibig sabihin ng as x approaches negative infinity? Pag pumunta yung x mo dito, ano nangyari sa y mo? Palapit din siya ng palapit sa 0. No? Okay? So, yun yung ating ibig sabihin nun. Let's have the second example. Ano nangyayari as the limit of x cubed as x approaches infinity? Ano nangyayari sa x cubed? Malaki, di ba? 3, magiging 3 cubed, 27, 4, magiging 64, 5, magiging 125, 10, magiging 1,000 yung x cubed natin. So, palaki ito ng palaki, meaning this is infinity, no? Andito naman, cube natin, pag negative infinity. Negative 1, magiging negative 1 din. Negative 2, magiging negative 8. Negative 3, magiging negative 27. Negative 4, magiging negative 64. So, opposite naman siya. Papunta naman siya sa negative. So, this is negative infinity. No? Check natin kung ano mangyayari doon sa graph. Okay, tingnan natin yung yan. Ano ibig sabihin ng as x approaches infinity? Pag ganyan, di ba? Pag ganyan ang pag ganyan. So, ano nangyari doon sa y mo? Habang pausog ka na pausog pa kanan. Yung y mo pataas ng pataas, di ba? Of course, it doesn't end. No? It doesn't end. So, ibig sabihin, kaya yung limit niya is positive infinity. As x approaches infinity, meaning as we go to the right, to sa graph, yung y natin pataas. Kaya siya approaches infinity. Okay? Tapos yung, dito naman sa kabila, as x goes to the left, what happens to the graph? Mababa yung graph, di ba? So, papunta naman siya sa negative. Papunta naman siya sa negative infinity. No? Okay, so ngayon, ano na mangyayari dito sa x squared over something? 2x squared plus x, plus 5. X squared over 2x squared plus 5. What's the limit as x approaches infinity? Check natin. Okay. Oops. Sandali, ayaw mag-click. Okay. So, ano napapansin nyo dito? Medyo may ano siya, no? Yan. Para siyang pabukang ganyan, no? What happens as x approaches infinity? Pag ganun siya na pag ganun. Tingin mo, papatong ba yan sa 1? I mean, aabot ba yan sa 1? Let's check, no? Uy, mukhang dyan lang siya. In fact, kung susundin natin yung ating rules, no? Dito sa kanina sa tinignan natin doon sa unang part ng video. Makikita nyo na if the degree of p of x is equal to q of x, then the limit of p of x over q of x as x approaches infinity is equal to a sub n over b sub n. No? Ano ba yung a sub n and b sub n dito? Yung numbers na kasama nung pinakamalaking power, no? So, for example, we have to check if the degree, no, are indeed equal, no? Yung degree ng dalawang polynomial, no? So, just check natin. I think it's obvious, no? Ang degree nito ay 2 kasi x squared yung may pinakamalaking exponent. Tapos, ito naman ay ganun din, no? This is also x squared. So, sabi doon, yung a sub n, yung number na kasama yung coefficient nung term na may malaking
pinakamalaking power. So, anong coefficient nito? Magiging 1. Ito naman, magiging 2. No? What about here? Ano mangyayari? Ano ba mangyayari as negative infinity? Pag negative, in-square mo, magiging positive. Pag negative, in-square mo, magiging positive. So, pareho lang, no? Pareho lang itong dalawang yan kasi pareho naman silang magiging positive itong nasa mga terms na may square. So, 1/2 din yan. Kaya makikita nyo dito sa ating graph, pag nag-type tayo ng y, no? Is it y? Y equals 1/2. Y equals 1/2, no? 1/2. Tignan nyo. Yun yung ating, palapit siya ng palapit sa line na yan, but if you magnify, kung makikita nyo, hindi yan lumalapat, no? Ano ang tawag natin dyan? Pag ina-approach siya tapos hindi siya lumalapat, tawag natin yan ay asymptote. And in particular, this is called a vertical asymptote, no? Sorry, hindi siya vertical, horizontal. Horizontal line siya, di ba? So, magkaroon tayo ng formal definition niya. Nagkaroon tayo sa pre-calculus, no? So, kung gusto nyo aralin kung ano ba talaga yung horizontal asymptote saka vertical asymptote, meron tayong mga separate posts dyan. Hanapin nyo lang sa ating channel. So, yun yung ating relationship, no? So, in fact, no, yung kinalaman nito sa vertical asymptotes ay pwede nating i-discuss din dito. And in fact, in general, yung dito, ang vertical asymptote nito, sorry, bakit ba ako vertical asymptote ng vertical? The horizontal asymptote here is yung 0, di ba? Y equals 0 if the numerator, the degree of the numerator is less than the degree of the denominator. Ito, no horizontal asymptote. No? At pag dito naman, ang horizontal asymptote niya ay y equals a over b sub a sub n over b sub n. So, kung ano yung limit niya dito ng rational function, yun ang kanyang horizontal asymptote. No? So, ito wala. Yung second case. Okay? So, I hope, no, meron kayong natutunan din sa video na to. So, kung gusto nyo matuto pa ng mathematics, pumunta kayo sa zipline.com. And of course, pwede kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Hanapin nyo lang yung sa YouTube, meron makikita kayong Sipnayan. Maraming videos yan. As of this moment, meron tayong 500 plus yata, 560 na videos, no, na nandyan. So, maraming salamat. See you in the next tutorial.